Riparo kan sa inyong mga usipon. Riparo. Matukar kan mga isyong napapanahon. Riparo. Lilinahon mga detalye sa likod kan mga bareta. Riparo. Tatawan dalan ang sa Paro sa naman kaibaan sa inyong regular na parariparo. Marlon, Skylon, Suplig. Oh yeah. Sinda kita ika ako Bicol. Come on. Sinda kita ika ako Bicol. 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 Magkaburunyo yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa paglabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtuga kang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika ako Bicol. Good morning! Labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala. Good morning! Mahal na Diyos ako Bicol. May tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika ako Bicol. Sinda kita ika ako Bicol. Sinda kita Basta ika Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! ako Bicol. Sinda kita ika ako Bicol. Sinda kita ika ako Bicol. Sinda kita ika ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon gan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikurahaw ko. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda. Hoy, Sinda, ika ako Bicol. Once again, maray na pagka-morning sa gabos ng mga Bicolano. Sa gabos ng mga Uragon, maray na pagka-morning Felipe Flores, maray na pagka-morning Madam Nor Aiza Veliari, maray na pagka-morning. And good morning sa Ako Bicol Party List. Thank you sa gabos na tabang sa mga tawong nangangaipuhan. Mabuhay po kayo. God bless always. Yan po, hali po kay Felipe Flores. And siyempre man, marhay na pagka-morning sa tuyang barkada, amigo, tunay na amigo, Alan City, Rodel Estrella, and siyempre si Wafo, and si Erwin Chupe. Ang sa tuyang mga amigo, marhay na pagka-morning tabi sa Indo Gabos. And siyempre man, sa tuyang mga listeners, digdi po sa Bilog na Rona, nin Catanduanes, mga kababayan, lan paki, kung adyaong ka Alan City sa San Andres, ano? Paki-monitor daw dyan lan ang 88.7 kung igwa ka dyan ng radyo ta mas lalong pinakusog, mas lalong pinatibay ang Radyo Uragon News FM. Bako lang sa social media kundi maging sa signal ka na sa tuyang station. Kaya kung dati kaya talagang makusog ang Radyo Uragon, ano? Kang primerong rangkada. Halos abot kita dyan sa may party na ning Kabkab. Kundi ang problema, kang nagkaigwan ng Bagyong Rolly, ayun, kinro-koso kita. Kaya medyo nagkaigwan ng problema, adjustment hanggang sa susamuyang kontraktor kaining taga Mindanao, di na nakabalik. So ibig sabihin matagal din na medyo di kita nakabalik sa dating signal. Pero may itinukal, hali from Mindanaoan, si Bro Bert Kabuay and si Bro Jim, ngunyan mga kababayan, sa paluway-luway, naging makusog na sa tuyang signal. Kaya paki-monitor na tabi lang dyan sa lokasyon mo kung dahil kasuhapon adyaong kismay pier makusogon ang signal.
Dyan daw sa sa may parting sa Indo, kung adyaong ka sa may house Indo, baad ko yan. Sige daw, 88.7 Radyo Uragon News FM. Pag makusog pa dakol pa ang naabuta, mga kababayan, positive na. Ayun, salamat abi. Positive na mga kababayan. Kaya once again, marhay na pagka-morning sa gabos na taga Kalulbon. Ang Kalulbon, mamahalon, lalo pang pauswagon. Ayan po mga kababayan, dapat magkaburunyog lang dyan ha. And siyempre sa liderato kan bagong alkalde Attorney Leo Nonong Mendoza, o sana mas lalo pang maging matrayumpo ang sa indong kaplanuhan dyan. Asin sa mga tanganing malinig sa ng permi ang sintro kan Kalulbon, maging sa mga lambang barangay magsunod sa patakaran kan waste management, ang dapat segregation sundo ning patanos, ang lapa sa nalalapa buda sa dai nalalapa sa mga plastic dapat igwan ning segregation para paghakot kan truck. Kuyan sabi nga ning malindokon sana. O ta malainon man nabaga para segregate pa kaiyan sa mga masimit kaiyan diyan. And pag day pa nga ning schedule na mag-pick up, day nang una pagluwason, tapag pigluwas mo na yan, siguradong titirahon yan kay Ayam. Sige tabi, good morning once again sa Gabos sa taga Kalulbon. Kasi siyempre sa Gabos taga barangay ko doon na biktima ning AGK. Ano ito? Nasala sa pindot ko. May AGK ning kaayaman pala dyan sa barangay ko doon mga kababayan. Pambigalat-halat ko pa ang sa kuyang partner, ang provincial coordinator kan ako Bicol. Tawaan tangon na kamuning diit sa ng istorya tanganing habang atyan pag-ulayan ta ang mga programa kan ako Bicol Party List. Duman sa mga nagaragad kitabang, mga priority bills na isinusulong kan ako Bicol, atyan mga kababayan sa tuyang pag-urulayan. Pero bago kaiyan, yun na nga niyan ta dyan po sa Samuyang Barangay, nagkakaigwa ning matinding ko yan, matinding sunod-sunod ning pagkagada ning Ayam. So dahil man ning ibang solusyon dyan, tanganing sabi nga ning mako ang patamaan, number 1, garakudan sa mga Ayam. Kung argabyado ka mo, magdulo ka mo sa sangguniang bayan para sa investigasyon. Tanganing maaraman kung sisay ang imbelto kayan. Arog sa na yan kasimple. Kaswapon, nagpaabot ng usipon sa kuya ang mga kabarangay ko dyan. Ang advice ko man sa iya, bawal talaga magkuyan. Dapat ang sa indong kaayaman, pigagakudan nindo. Dapat mangiresponsable ka mo. Tamagakaw sa man yan ng aksidente o makakagat yan o anuman. Dapat responsable ka mo kayan. Pero kung arog man kaiyan na sunod-sunod ang panirigbak, kuya na yan, violation na yan duman sa Animal Welfare Act of 1998 mga kababayan. Sige tabi, Serbisyong Bicolano, Serbisyong Bicolnon, Serbisyong Ako Bicol. Ata daw na late ang satuyang kuyan, ang satuyang provincial coordinator sa ngunyan. Igwa yata kitang kuyan digdi, may guest yata kita na mga simpleng tao na magatao man ka sa indang testimony katakod sa mga naresibin indang mihoras tabang sa Ako Bicol Party List. Good morning tabi, Luis Brandy Camacho sa aring katabi mabakasyon. Pag nagbakasyon ka, di mo paglingwan, ang pasalubong ta mala nga ni marayon baga ang mga produkto diyan sa Chicago. Kaya di makalwa nakalingaw tabi ha. Size 44. Kung sa sapatos. Medium size kung sa t-shirt. Ayun. Joke lang amigo. Sige tabi mga kababayan. Kasuhapon may nag-text sa tuya. Katakod sa gustong maghagad ayuda tabang sa Ako Bicol Party List. Ang Ako Bicol Party List, day po yan nagsasayo maning tabang. But within the scope, kan sa indang programa, ibig sabihin, igwa na pa ng mga kababayan ning kumbaga sakop lang kung may limitasyon ang pagtabang. Because ang pagtabang na po yan, pundo po yan na hinagad, pigdisponer, kan Ako Bicol Party List para matabangan ang sa tuyang mga kababayan sa Riyong Bicol.
Okay? Ang tabang pong yan, ang kwarta pong yan, mga kababayan, downloaded po yan. Ano? Siyempre, sa ahensya ng gobyerno na nakatoka, na naka-assign, which is the DSWD. Pero, ang magagastos kang pundong yan, ang Ako Bicol. Kaya nga ni, kung nagdudulo ka mo ning tabang sa Ako Bicol, igwa permi yan ning recommendation from the provincial coordinator. Kasi kadakol mga kababayan, ning manlain-lain na party list na nagkakahaning sa dirindang pundo. Si Congressman Leo Rodriguez may pundo man yan. Kaya duman yan na nagkakaigwa ng inaapod na depende sa amount kung pira ang itatabang. Kaya importantihon na pag naghahagad ka mo ng tabang, direkta sa Ako Bicol Party List dahil duman may recommendation ang provincial coordinator kung pirang amount ang sa indong ang pwedeng itabang sa indo. Biga banga man yan ta sa kadinakol mga kababayan ning mga katugangan ta na naghahagad ning tabang. Pero pag abot duman sa educational assistance, ang aram ko yata mga kababayan, kuya na. Pero haputon ta otro. Kuya na kumbaga pano na. Pano na so kuyan, so listahan. Pero hilingon ta, haputon ta liwat pag abot kan provincial coordinator, Good morning sa pinakagwapong nilalang dyan po sa Barangay San Roque. Pinakagwapong nilalang Alan City, dahil iba si Wapo Cipriano Isidoro. Ayan, naga para asa ibang lugar yata ini si Wapo garuga para patilam-tilam ka dyan Wapo sa kuyan sa mainland. Good morning tabi sa imo budado man sa mga baby loves mo. Maray na pagka morning. Aram ko dakulon kang baby loves. And siyempre man si Vanny Villalos, marhay na pagka morning. Duman po sa mga gustong maghagad ng tabang sa Ako Bicol Party List, ang provincial coordinator po adyaon po sa adyan ang opisina ninda sa Moonwalk. Harani lang po yan sa 70 Adventist Church. And kung aram nindo ang harong ni dating Governor Araceli Wong, harani lang dyan. Sa mga nagharapot, mababasa nindo na dyaon Gilgal Driving School, adyaon po sa kuyan, sa Laog kuyan. Along the road, adyaon po ang opisina ning Ako Bicol Party List. At yan, nakukuha unta ang sa iyang official number kan Ako Bicol Party List sa paagi kan sa tuyang provincial coordinator dahil iba kundi si Domingo Bongo. Kasarong aldaw may nag-text ako, nagmensahe na mahagad ning tabang, so itinao ko so pangaran ni Sir Bongo. Ngunya napanglingaw man ako, tamala sanay ako sa Bongo. O sabi ko kunya na lang kaini, pakihanap ini sa lugar na ini, and ini ang sa iyang contact Bongo. Sinimbag ako. Ano ka man sir, papuntahon mo man ako sa Manila. Ang bighanap ko, provincial coordinator, tapi katao mo, senador. Pambihirang buhay, nakalingaw ako mga kababayan. Uho pala na may Bongo pala na senador mga kababayan. Kaya sabi ko pasensya na, iyo talaga ang pangarangkan, bako yan si Senador Bongo. Sige mga kababayan, ganoon talaga ang life. Ganon talaga ang buhay. Paminsan-minsan may mga sabi nga ning nasasala kita sa satuyang kaisipan, pero tulos man yan nababawi. Happy birthday pala kay Madam Carmel Garcia sa Tourism Office. Belated happy birthday. Birthday pala ni Madam kasuod ma. Happy birthday Madam, and more birthdays to come. Sana abutin pa ang iyong mga pangarap sa iyong family, sa iyong mga personal na buhay. Once again, happy birthday. And advance happy birthday man. Ki Provincial Board Member San Francisco this coming Tuesday, mga kababayan. Birthday ni Board Member San Francisco. And karon nabasa ko garong sa iyang wifey man and sa iyang aki. Garong ngunyan man yata if I'm not wrong. Sige, happy birthday na sa natabi sa may mga birthday sa ngunyan na pagkaaldaw. Happy birthday! Happy birthday! Sana marami pang birthday ang dumating sa buhay ninyo. Okay lang na daba ko ako imbitado, ang importante maugma ka mo.
Yan ang pinaka-importante mga kababayan, na ang lambang individual na nagaselebrar kasi ng birthday, maugma sa nampirme. Happy birthday! Good morning Kia Jerry Kumahe. Ika ako Bicol. Maray na pagka-morning sa gabustang mga kababayan na adyaon sa Metro Manila, Sing mabuot. adyan sa NCR, sa inman kamo naruna nin Kabikulan, oy maski wara kamo sa Catanduanes, nasa kung ano man na lugar kamo sa Kabikulan, and maging nasa Metro Manila kamo, kung kamo na ngaipon ning tabang medikal, asistensya, financial assistance mga kababayan, ang Ako Bicol may iyo sana ini ang sulaminting party list na igwaning mga provincial coordinator. Iyo lang ini ang may provincial coordinator mga kababayan. Magpuon sa Masbate, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes mga kababayan. Gabos po yan igwaning provincial coordinator ang Ako Bicol party list. Tanganing ang pagtabang mga kababayan haranisa na sa tao. Iyo lang ini. Kaya baga minsan may pag-abot ng eleksyon, sa kanyo lang mahihiling ang mga party list na nagahagad kan sa indong suporta. Pero sa katunayan, wala ba niya ning mga provincial coordinator? Wala yan ning mga kuyan na mga focal person or contact person sa mga probinsya na kung may hagado ning tabang makapagdulok. Kaya sulaminti sana Ako Bicol party list. Kaya di kitang duda na ang Ako Bicol party list talaga namang nasa top 5 sa bilog na Pilipinas pag abot sa pinakadakol na boto mga kababayan. Dahil na rin sa saindang diskarte. So iba nga na dyan, nagdakol lang ang boto because sikat. Because may mga artista. May mga artista. Pero sa katunayan, pag kinuwinta mo, wala man yan, sa ka man madulok, halimbawa, so mga top notcher, number 2, number 3. Kung gusto mong magdulok ng tabang, halimbawa, adumang ka sa parting ko yan, na wala ka sa Metro Manila, o madulok ka ng tabang, sa ka man mapunta, bagong arog kan Ako Bicol party list mga kababayan, na sa lambang rehiyon o sa lambang probinsya, igwasan na sila ning kanya-kanyang coordinator. Tanganing sa mga kahagadan ning tabang kan sa tuyang mga kababayan, dumana sinda mapasiring, dumana sinda mapunta. Kaya mga kababayan, sa ngaran ng pagtabang, di maninduda, Ako Bicol party list ang number 1. But sad to say, may mga probinsya, ay doon to, bad kabali ang Catanduanes, kadinakong limpondo na ikinahanga Ako Bicol, may mga recommendation ang sa tuyang provincial coordinator, pero pag abot sa DSWD, dahil man na ikikredit sa Ako Bicol party list. Anong problema DSWD ta nangyaring arugayan? Igwa ka mo ning ibang motibo? May mga politiko na naga-influence sa indo? Naghapot lang ako. Taka sa dinakol ni naghahagad ding tabang sa Ako Bicol, o minaluwas kadiit sa nakan mga naghahagad din tabang. Ako nga ni Miss Moro Aldo may nagakontak sa kuya. O kaya po yan ang sa tuyang gustong linawon. Pag abot ka na provincial coordinator, tahaputon ta kung arena opisina kan DSWD or MSWD, DO, o mga social welfare office digdi sa Catanduanes o sa ibang lugar, kung sa indapit duman nagkaigwan ning siring na mga pagmanipula mga kababayan, haputon ta dapat itao ang kredito sa mga taong nagsakripisyo. Kung sisay ang nagsakripisyo, kung sisay ang worthy to be praised, itao duman. Bakong i-grab mo ang kuyan, i-snatch mo ang praises, duman sa mga dapat matawan. Iyan mga bagay niyan, bako iyan ako yan, dain data yan. Kaya mga kababayan, nabanggit ini because aram taman sana kung gaano ka masinop, kung gaano ka sincero ang mga congressman sa Ako Bicol party list na magkalap ng mga pundo para sustiniran ang educational assistance, medical assistance, burial assistance, water system,
asin iba pang mga social services and facilities na pinagasikap kan Ako Bicol Party List headed by Congressman Elizalde Co and Congressman Attorney Jill Bongalon. Mga kababayan, dahil man ibang pinaka-objeto ang Ako Bicol Party List ang magtaon ng sinsirong serbisyo. Mga kababayan, dahil sinang ibang pinaghangad makataon ng serbisyo sa tuyang mga kapwa Bicolano. Kaya pinagaklaro ta, pinagalinaw ta, mga kababayan. Termino mero, uno ora mismo. At yan, pag makuata ang linya ni Congressman Jill Bongalon, Ako daing iba. makaulay ta duman sa inda mga priority bills na isusulong dyan sa Kongreso, Magkasararo. na masasabi ta mga kababayan, nakasentro sa tao. Na Bicolano dapat Ang gustong sabihin, mga panukalang batas daing na magtataoning tabang matanos. sa majority kan sa tuyang mga kababayan, mga teachers, senior citizen, asin iba pang sektor na dapat matabangan digdi po sa satuyang nasyon, bako lang sa rehiyong Bicol. Ikuraha. Arugan mga kababayan ka kuyan ang aktibo ang Ako Bicol Party List. Ako Bicol City. May mga lugar na medyo sabiyon tang sakit sa water system. Dahil ka mo magduwa-duwa na mag-request, magpasaki resolution, hagadon ang tabang ka na barangay council. Kung ka mo man nasa wrong non-government organization, magibo ka mo ki resolution, asin i-submit sa opisina kan Ako Bicol Party List. Siyempre, address dapat yan kay Congressman Elizalde Co and Congressman Jill Bongalon. Tanganing matugunan ang sa indong lugar na sakit ning supply ning tubig. Kadakol lang natabangan mga kababayan ning Ako Bicol Party List sa pag-abot sa water system. Maski mga isla pa yan, pigaabot yan. Rapu-Rapu, Camarines Sur, Camarines Norte, Daet, diyan nga ni sa siyudad kan Legazpi, mga uplands yan na haloy ng panahon na pabayaan kan na City of Legazpi. Gabos yan, nagkaigwan ning water system. O digdi man sa Catanduanes, kadakol man ning mga barangay digdi na nag-request because of problema sa water system, ayun, nakakuasinda. Ang kaipuhan lang mga kababayan is magpasar ning resolusyon, maghaga ning tabang sa barangay council. Mga kababayan, dapat ma-justify. Inot sa gabos sa requirements yan, dapat halimbawa kung kamo barangay official ang nag-request, make it sure na ang daga daing problema. Minsan igwaning mga senaryo na pinagamit niya kantag sa diri garo bagang kunyan lang pinasubli in good faith, ano? Sungon yan nagibuki mga memorandum of understanding or agreement, ipinasa, nagkaigwan na ngayon sa badling taramo, nagkaigwan ning project. Pagkapirang taon binawi na kusugag sa diri o di so water system aduman nalagod na punta sa sarong individual. Kaya dapat tanganing sigurado sa tuyang mga barangay officials bago ka mo maghagad mag-request ning water system, make it sure na igwa ka mo ning available na daga na pagtutugdukan na pagsadiri kan barangay. Good morning ER John Safe and Maria Buragay, marhay na pagka-morning. Mag-text lang kamo sa numero 0928-622-1936 kan sa indong mga kahaputan, kahagadan sa Ako Bicol Party List mga kababayan. Tabangan ng kasaraditan sa gabos na mga bagay may paninindugan da ikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na to, ikurahaw ko dawa labi-labi. Dahil pa si Kuyan, Sir Bong, Sa matanos ang ano daw ta daining abiso? nasanya sa pag-ala. Baad na panglingaw? Napanglingaw Sir Bong o ako ang napanlingaw? Diri ako Bicol. Ano nga yan? Sabado nga yan o Biyernes? Diri ako Bicol. Sabay Ano Sir Bong, kusa? ako Bicol. Halat ka tabasahon tada ining mga Kuyan. Good morning Sir Skylon, sana po mahapot mo yung tanong ko. Sabi po niya ini mga kababayan, inian sa iyang Kuyan, sabi niya, good afternoon Sir Skylon, ako po may tulong aki, grade 4, grade 1.
saka daycare, pwede man po ako maghagad ning asistensya sa ako Bicol Party List para pangbakal ning school supply saka uniforme para sa pasukan kung sakali ano po ang requirements paghagad ning tuwang. Yan po mga kababayan ha, ang mensahe kan sa tuyang kuyan mga listeners asin susubaybay kan sa tuyang programa mga kababayan. So hilingon ta, haputon ta si kuyan, si provincial coordinator ta importante mga kababayan ini aro kay ini mga kagadan school supplies pambakaling ko yan sa aki. Kaipuhan kuyan ini matawan maski ako mga kababayan, relax mo, maski ako aro ka ini di ko man mapunuan ka boss, makatawa ako kaning tabang pag aro ka ining ngaranin panggasto sa eskwelahan sa mga aki. Maski pobre ako, masisiguro sang gatos 200, 300 makatawa man ako sa mga aro ka ini. Mga kababayan, paghangos na na dyan sir ta sabi ko baad nakalingaw ako, ikang nakalingaw sa ikabad biyernes pa sa nangunyan. Sige tabi mga kababayan, tami naabot pa sa naan sa tuyang provincial coordinator tanganing siya mismo ang makasimbag kan mga kahaputan asin mga bagong announcement, mga programa, ongoing programs kan ako Bicol Party List mga kababayan digdi po sa satuyang probinsya. Ano pong number ang microphone ni Sir Bong? Ayun, nadali. Sige. Ayun. Sige daw. Anong number yan? Number 3? Ba't walaan ko yan? Sige. Sige Sir Bong. Good morning. Ayun. Alright. Nadali mo. Number 2. Ayun, sige tabi Isang magandang umaga sa lahat ng nakikinig ng programang ito. Medyo nadilito tayo dahil papunta na tayo dito. Meron pong nagsabat sa tuya na kaipuan daning tabang. Ayun, yan ipigataram ko mga kababayan. Yan ipigasabi ko ng ako Bicol Party List. Anytime kadakol sa nanighaga din tabang. Sige tabi Sir Bong, padagos. Yes, narinig kita Sir Skylon. Doon sa inyo pong mga binanggit kanina, nakamonitor tayo. Actually, hindi lang sakyan, pati doon sa opisina po natin. Tama po kayo. Pero alam niyo po, nagpapasalamat po tayo sa pamunuan ng DSWD dahil naging maganda po ang atin pong naging serbisyo sa mga kababayan po natin dahil may mga nag-recommenda po tayo. Unay na po natin ito sige. Dahil may mga volunteer actually ito sa atin during the time of election na sila po ay nakatulong po sa ako Bicol Party List. Kaya nagpasalamat din tayo na nang mapunta sila sa atin, humingi ng tulong din at hindi tayo nagdalawang isip para tulungan natin sila, lalong-lalo na sa recommendation natin sa DSWD. Okay. Una po dyan, yung kapitbahay po natin na ang talagang naging supporter po ng atin pong party list, ang kanilang pamilya during the time of election ay nakatulong sila. So hindi naman tayo nagdalawang isip. Actually kahit nga hindi nakatulong tinutulungan pa rin. Basta tingin ng tulong, tumutulong sa atin. Pero siyempre, ang mga taong ito, kakilala po natin. Una sa lahat, namayapa po ang kanila pong magulang at humingi ng tulong sa atin para sa funeral assistance. So, right there and then, gumawa tayo ng recommendation para makatulong sa gastusin. Dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon at nakiramay ho tayo a night before na bago sila pumunta sa atin tungkol po sa kung ano daw ang pwede nilang mahingi ng tulong sa Bicol sa mga panahon na yun. Sabi ko, marami tayong pwedeng maitulong, lalong-lalo na sa sitwasyon nindo. Kaya nang kinabukasan, dala po yung mga documents na sinabi po natin. Tapos na bigyan natin ng recommendation, pumunta na kagad sa DSWD. At pagdating ng hapon, nakakuha na kagad sila.
Matik. Oo. Matik. So, nakausap na rin po natin po ang in-charge po ng ng DSWD, lalong-lalo na sa ngayon po, ito po mga kababayan, ang programa po ng Ako Bicol Party List, sinatid po natin sa mga kababayan po natin. Ito po ay dahil po sa atin po mga congressman. Ang mga congressman po natin, ginagawa po nila ang kanila pong pwedeng magawa ang kanilang trabaho, ang mga paagi tanganing makatabang po sa tuya, at gusto ninda na namomonitor po ang programa po natin. Kaya mayroon ho tayong reporting na pigaapod. So sa reporting na yan, lalong-lalo na ito sa katapos ng eleksyon na ito, very specific na rin po kami sapagkat tulad yan sa DSWD, ilan ba ang fund na nagawa ng paraan ng ating congressman para maibigay at ma-download po sa DSWD. For example, kung sa buong Bicol region meron tayong 50 million, buong Bicol region yan. Ang 50 million po na yan po ay nilagay po sa general fund ng DSWD, pero yan po ay with the recommendation ng mga provincial coordinator. So unti-unting mababawas ang 50 million po na yon. Dito sa Catanduanes, gusto natin ma-monitor talaga kung magkano po ang naibibigay at natatanggap ng mga kababayan natin humingi ng medical assistance through DSWD, para pag nalaman ng ating congressman na unti-unti na naubos ang fund na naibigay nila, gagawa na naman sila ng paraan para magkaroon naman ng panibago naman ng fund. Kaya dapat sa madaling taramo na Sir Bong, kung halimbawa ang pundo na halimbawa lang mga kababayan, halimbawa 5 million na itinao sa Catanduanes, dapat ang 5 million na yan ma-audit dapat yan na through the recommendation of Ako Bicol Party List sa imo, na dapat aram ito na naubos ito duman sa nagharagad sa Ako Bicol Party List. Tama? Apo. Kasi mga kababayan, as I said, kusubago, may mga kanya-kanyang party list. Magisi Congressman Leo Rodriguez, may isa din pondo yan. Apo. Sinikap ninda yan, pinagtrabahuhan para i-download. Kaya dapat ang DSWD, kung sisay ang nagrekomendasyon, dapat dumanindo bunuton. Tama po ba? Tama. Oo. Kaya yan ang saro sa mga problema dyan. Buda dapat aram kung pirabaga, halimbawa, pirabagang pigrekomendar ni Sir Bong. Halimbawa nga 3,000, 5,000, kung i-allowed ito, dapat recorded yan. Opo, actually po yung mga nakatanggap at na-monitor natin, sabi ko nga sa kanila, ano man ang mangyari, pagpunta nyo sa DSWD, let us know. Makatanggap man kayo o hindi kayo nakatanggap, tawagan nyo lang kami, text nyo lang kami para ma-monitor namin. Tapos sa tawagan namin ng DSWD, anong nangyari? Ba't hindi nabigyan ang taong ito? Ayun. Maganda naman sir, kasi itong tatlong ito na lately na nag-agad sa Tabang, tigti 10,000 ang nakuha. Iyon na nga ni. Na-monitor namin. Kaya between you and DSWD, dapat paigtingon nindo ang sa indong koordinasyon. Tama. Tama. Kasi unfair man mga kababayan na pigtrabaho kan Ako Bicol Party List, biglang naubos sa pundo, tapos diit man sa nasutawong naghagading tabang. Tama. So yan ang saro sa mga dapat mariparo ta. Opo. So actually po, nang magpunta igdi, yung mga staff natin, hali sa headquarter, nangalas kami daidang pundo ang Ako Bicol. Sabi ko, paano naging daing pundo ini samantalang kadakula ning pundo. Yung ang sarap po sa mga sabi ko nga ni, magdiretso na kamo mismo duman sa taong pigrekomenda ko. Di ka mag-aragi kung sa insain dyan. Duman sa pigrekomenda. Halat Sir Bong, pwede bang maaraman kung anong partikular na opisina kan DSWD? Tabaad sa Santiguar unta? Tabaad ko lang sa Santiguar? Actually, we have a good communication with Ma'am Edlin. Siya ang Edlin na yan? Siya po ang in-charge po sa mga pag-distribute po ng mga ng mga DSWD yan? Dito sa probinsya, sa province. Opo, sa province. Dito, regional? Dito, sa may national. Kung national, bako yun province? Ang sa national, regional office yan. Okay. Sige. Let me say, sa region. So, we have a good communication naman. Ang nagkakaroon miscommunication, pag nag-aragi na digdi sa DSWD, kung sa insain, so mataram na hindi naman nila alam siguro na mayroong pundo. So, tatarmon nila, mayo man ang pundo ang Ako Bicol digdi. Sabi ko, paano hindi katatawagan ko yung yun na nga ni, mayroon. Di sa Santiguaron tayo ng mga empleyado ng regional office na adyaon sa may DAR, kasi mga kababayan, ang Ako Bicol Party List, dahil po yan basang-basang na mataram sila congressman na may pundo na dahil. Ibig sabihin, sila congressman, pag pig-download yan dyan, may pundo yan. Okay?
So ngunyan bad na panglingaw ka mo at kano arin dyan. Actually kasurong aldaw ko papiga apudan nagsayuma ining digdi sa regional office because may protocol da asinda na ang masimbaglan from Region 5. Region 5. Oo. So kung siring ka iyan, anong klaseng opisina nindo yan na pag-arog ka iyan, di kang baratid magrayam-yam. Ha? Yan riparo sa naman tabi mga kababayan because ang concern digdi, concern po ini kan mga kababayan tang nagharaga din tabang. Na matawan si Daning Tabang because ining mga pundong ini na pinagibo ka na congressman, bako ining para kila congressman, bako ining para sa Bicol, para ini sa tuyong mga kababayan na nangaipo ning social services digdi po sa probinsya ng Catanduanes. Kaya importantihon na kamo na nasa DSWD, dapat systematic man kamo. Kung ang pundo hali kay Congressman Leo Rodriguez, i-credit kay Congressman Leo Rodriguez. Kung hali sa TGP, i-credit sa TGP. Kung hali sa Ako Bicol, i-credit sa Ako Bicol. Tanganing arugayan ang kuyan, ang maray na pasurunod-sunod. Tama. Actually po sa ngayon dahil sa mapping neto namin, gusto po ng ating mga congressman na equally divided o lahat po ng mga barangay sa buong Catanduanes, hindi lang buong Catanduanes, buong Bicol region. Kaya meron na kaming Google Sheet na anytime soon pwede po kami makapag-report ng atin pong accomplishment, ng atin pong mga beneficiaries. Kasi yun naman talaga ang dahilan bakit nandito tayo. Okay. Kaya sana po kung halimbawang tuloy-tuloy ang paghingi ng tulong sa atin. Actually po, yung isang natulungan natin, galing na siya sa BRT-THR. Okay. Taga Catanduanes Pagdating doon, hindi niya alam ang protocol tungkol doon sa paghingi ng tulong doon dito sa Malasakit. Malasakit Center. Yung Senador Bongo. Kaya, nung nasupugon sa pamilya, kaya ang nangyari, ugod, meron silang pera galing sa bulsa nila na binigay doon sa BRTTH. Imbis na sana panggastos ng kanilang family. Ini mga kababayan, liwanagon tano. Sir Bong, ang sa tuyang gobyerno, may mga nakalaan na pundo para sinaapod ang mga social services, kabali na po dyan ang medical and financial assistance. Okay. Dahil ka mo masupog, kung maski sabihin tanang may nagtuwang sa indong financial, kapot nyo na sa kwarta, na dapat ang kwarta nga mapakinabangin doon sa ibang bagay. Tama. Because yung pundong para dyan, para talaga yan sa Indo. Intended po yan para sa Indo. So ang kaipon lang dyan, tamang kaaraman, buda pagsunod kan mga requirements sa pangaipo. Okay? Kaya di ka mo minsan kaya garo bagang nabulad na kamo, natakot na kamo maglakaw ning mga dokumento. Kung di nindo ara maghapot. Tama. Halimbawa sa ospital na kamo, maghapot ka mo duman, maghapot-hapot ka mo. Tama. May kapot nga kamong 10,000, 5,000 imbis na ikagastos nyo na sa mga iba pang pangaipo na ibayad nyo pa sa ospital. Tama. So ang nangyari tuloy, sir, 18,000 ang kanila pong hospital bill. Yung 10,000 na galing sa bulsa nila, naibayad nila. Ngayon meron silang pong pinirmahan na na promissory note na kasi pinalabas muna sila dahil yung kanila pong pasyente under observation. Instead of staying there for a long time, sabi ng BRT, umuwi muna kayo kasi under monitoring pa naman yung development ng inyo pong mga laboratory exam. So 18,000 ang kanila pong isa lang ito sa naging halimbawa ngayong week lang ito na itong nagdaan lang na ginasto nila is 10,000. Sabi ko, ba't hindi nyo yan hiningi ng tulong doon sa Malasakit? At higit sa lahat, doon sa Malasakit Center, merong Ako Bicol party list doon na pwedeng sagutin lahat yun. Magkataning lang. Magkataning lang ang kunyan. Okay ba ang audio ta? Garo... Okay bang audio ta? Okay man siguro. Sige, ayos. Okay. So yun ang sabi ko, bakit ganon? Pero sabi ko, ito nandito na tayo ngayon. Hindi raw sila makakabalik sa sa BRT hangga't hindi nila nababayaran yung outstanding balance, yung promissory sa pinirma nila. Sabi ko, tawagan ko ngayon doon. But ito naman ang ginawa ko. Sabi ko, ano bang tulong ang nakuha niyo sa DSWD bago kayo pumunta sa BRTTH? Meron na raw, medical assistance. Sabi ko, lang nangyari yon? Mga May. So, kung babalikan natin ng May, hindi pa nagtatlong bulan. Kasi, after 3 months, bago naman ulit sila, di ba? Ang mga kababayan natin, pwede naman tayong bumalik after 3 months para humingi ng tulong. Pero, sa magkaiba po na programa na pwede nitang ihagad ng tabang sa DSWD, yan po ay
hindi kinakailangan maghintay ng 3 months kasi separate na programa nito. Kaya sabi ko sa kanila, medical assistance ba ito? Sabi na, oo daw. Sabi ko, kung babalik kayo sa BRTTH, pwede nating hingyan niya ng tulong para sa tinatawag natin na transportation allowance. Oh, pwede. Okay, Oh. saka magkaiba. So right there and then, para makasiguro ako, tinawagan ko si Ma'am Eds. Dahil siya yung in charge yan eh. Sabi niya, ay sir, pwede pa yan. Oh, sabi ko, okay, bibigyan kita ng recommendation. Nakausap ko mismo yung head na siya nagbibigay ng assistance, pumunta kayo doon. Binigyan ko ng umaga, alauna ng hapon, pumunta sa DSWD, before 5 o'clock, nakatanggap na ng transportation allowance. Oho. That is separate program. Mhm. Oh, kaya sabi ko, bumalik na kayo doon sa BRTTH kasi tinawagan ko na yung sa doon sa Ako Bicol na ifa-facilitate nila yan para wala kayong babayaran. Ayun. And paglilinaw mga kababayan, iba yung medical assistance sa pikabayaran doon sa ospital at iba yung transportation allowance. That's it. Oh, so kaipuhon lang aramo nindo ang tamang proseso. As I said, ini po mga kababayan, ang programang ini para po ini sa Indo. Ano? Opo. Mm, Oh, sige. sir, ang binabanggit natin na pasyente actually, ito si Elaine Batalier. Oh, taga sa Okay, inyo. alam nila na dapat interviewin natin silang ngayong umaga pero cannot be reach ang kanilang cellphone. Pero alam naman nila, mayroong go signal na banggitin ko ang kanilang pangalan. Okay, Ang sige. outstanding balance po 8,600. So nakapasok sila sa BRTTS ni June 17, 2022. Mhm. So June 21 sila po ay nakalabas Oho. na mayroong outstanding balance. Pero pinapabalik po sila dahil po sir, medyo mahirap na sakit ito, leukemia. Mm. So mayroon pong recommendation na naibinigay sa akin at pinakita sa akin from BRTTH papunta po sa NKTI, Oho. National Kidney NKI, National Kidney Institute, at doon sila pinapapunta para matesting po ang bone marrow. Oho. So medyo gastusan talaga yan. Gastusan talaga. Kaya sabi ko, binigyan na natin sila sir ng recommendation. Itong gagawin niyo pag nandun na kayo sa Metro Manila. Aha. Kasi meron ho din tayong opisina sa Metro Manila din. Mhm. Ah, So yan pinagsabi ta mga kababayan, mas isa na sabi ko baga sa Indo sa mga party list na kung saan nahiling nyo lang sa panahon ng eleksyon pero ang Ako Bicol party list lambang probinsya may coordinator. yes. Yan ang advantage ng Ako Bicol party list. Kaya mas halimbawa sa Metro Manila ka mo, pwede ka mong tabangan ni Ako Bicol. Lalong-lalo na kung Bicolano ka mo, di lang sa Rehiyong Bicol, matik yan. Opo, ang maganda nito sa amin sir, meron kami pong GC na kapag halimbawa, lahat ng coordinator tsaka yung mayroong something to do with medical program, kasama po na sa GC. Isa lang po yun na group chat po namin na kapag hingi namin ng tulong, nababasa lahat. O Mhm. pag nandito na ito, sinong pwede makatulong? Ayun. May pigtek sa kuya kasubago sir si Kuyan na kung pwedeng ihagad ng tabang sa Ako Bicol kasi mapuruuna na ng eskwela tuloy yatang aki niya sa igwaning sa elementary may kinder ang problema ninda is uniform and school supply. Okay. Sa mga araw kaya na pwede ba yang matuwangan ng Ako Bicol party list? Ang programa natin pagdating sa educational assistance ay nakafocus po sa college. Oho. Ano po? Oho. Ngayon, sa pag-focus natin sa college, ang beneficiary po natin dyan is 1,000. Oh. Actually, kagabi po, kausap po natin 1,000 ang mga estudyante. 1,000 estudyante. Pro-rate po tayo ngayon, sir. Narinig ko po sa inyo po kanina na binanggit nyo po educational assistance. Pro-rate tayo ngayon. Ibig sabihin po, each student will receive 3,000 pesos. Ayun. So ibig sabihin sir, ang pondo po ng atin pong mga congressman dito sa Catanduanes sa ngayong school year nito 2022 hanggang 2023 ay 3 million. Ayun. 3 million. Opo. Duman lang yan sa educational assistant. Opo, dito sa Catanduanes lang yan. Oho. Oo. Ngayon, ang tanong nyo po, pagdating po sa sa ganyan, actually maraming mga pamilya may problema sa ganyan. Hindi lang po siya actually. So, ang atin pong recommendation po dyan ay maghagad sila ng tabang, magsulat po sinda, i-forward po natin doon sa Action Co Center. Okay. Sige. Duman may Action Co Center mga kababayan, gabos duman biga tabang. Opo. Ito sa Action Co Center yata Interview sinda po Oho, duman. ano bang sa Action Co Center garo ang pondo duman is personal yata ni Congressman Saldico. Yeah. Oo. Oo. Kaya ang mga araw ka ini
madaling matuwangan. Di bali duman sa nag-text kuya, akong bahala sa imo magpaabot duman. Opo. Sige tabi. Settle na kita duman sa imong kuyan, sa imong kahagadan. Ining alat ka tabation tangon ining sa tuyang mga viewers and listeners. Erwin Torzar, maray na pagka morning. JC Uniforme, maray na pagka morning. Sabi ni Janet Pimentel Vargas, ang sabi niya, good morning po sir Bong and Sir Skylon. Mahapot lang po ako about po sa paghagad ning tuwang medical assistance, halimbawa po mga pang laboratory test. Pwede po ba? Sir Bong, pang laboratory test? O ano po ang kuyan dyan? Ano po ang yan si Deogaring gaangat ang monitor ta? Sabi niya pang laboratory reseta wala pa pong reseta and need nga po ng laboratory test. Salamat po, sabi ni Janet Pimentel Vargas. Siguro ang pigahagad yung tuwang yung pang laboratory. Opo. And ang reseta bigahagad yan sa doktor. Yeah. Oho. Okay, ito enot po, yung pigapod nita pong, kasi ini yung durodakula ito po yung tinatawag po natin na hospital bill. Okay. Sa atin po, meron ho tayong dalawang private hospital na meron pong MOA po, ang DSWD. Okay. Okay. Ngayon po, dito, pwede po silang mabigyan ng tinatawag na QL or guaranteed letter na kung magkano man po ang itatabang ng Ako Bicol through DSWD, nakalagay po doon sa guaranteed letter po na yon. Mhm. So kahit papaano, ito yung pinipili ng ating mga kababayan kasi medyo malaki-laki ang natatanggap pagdating po sa medang piliin po yan ng laboratory fees. Mhm. Of which medyo minimal sana pero para sa iba, yung iba malaki talaga. Mhm. So pwede po, ang tanong, pwede po yan. Pangatlo, yung tinatawag po natin na para sa mga gamot. Mhm. Pwede po nilang ihagad po yun na tabang sa DSWD. Hapoton sila, ano bang medical assistance ang gusto nyo pong makuha digdi sa opisina nito. Oo. Yan po ha. Otrohon tatabi ko sa bago di ngunyan pa lang na ko sa bago na nagangat sa kunya na no. Otrohon ta lang. Good morning po Sir Bong and Sir Skylon. Mahapot lang po ako about po sa paghagad ng tuwang medical assistance. Halimbawa po, mga mapa laboratory test. Pwede po ba kasi sabi po nila kailangan daw po mga resita. Wala pa pong reseta kasi need nga po magpa-laboratory test. So kung iyan po ay request for laboratory test, most likely dumaan po yan sa doktor. Oh. May recommendation Correct. galing sa doktor. Ngayon, pwede na po itong i-present whatever documents na galing po sa hospital, pwede po yan na i-present. And sabi ni Philly Flores, good morning Sir Sky and Sir Bong, pwede po bang maghapot kung pwede man po na maghagad ning tabang sa Ako Bicol ning pambakal po ning gamit po sa school o kaya uniforme po. Kasubago binanggit mi Philly Flores, araw kaini igwa po ning programa si Congressman Elizalde ko sa action ko tabang ura mismo. Okay? So mas maray oral daw alauna mas maray ipaabot nindo tulos duman. Although matuwang ako pag follow up, i-text nindo tulos na ini ang sa indong kahagadan because matik yon, siguradong matatabangan kamo. Kaya lang so sa indang studio aduman sa Ligaspi pero sa ngunyan bagang panahon pag na-confirm yan, matik baga ang GCash o iba pa man, madali. Okay? So Philip Flores, ang advice ko sa imo, abangan mo duman sa programang pang alauna, naka-live man po yan sa Facebook page. sa Ako Bicol Online TV sa tabang ura mismo. Pwede po ipaabot mo sa inda direkta ang sa imong kagadan. Pangduwa, Jerry Kumahe, good day idol, idolok mi lamang ang kalsada sa Pakatpatan kudon nga ta dai napapadagos. Ano daw ang solusyon duman? Maralaogan naman ang mga estudyante. Jerry Kumahe, kabisado ko ang lugar na yan. Kakaulayon ko ang mga barangay official and idudulok ta po sa Ako Bicol Party List na mapakalsadahan, mapaayos ang tinampo dyan po sa indong sityo sa Pakatpatan, barangay ko doon. Ako nang bahala, magpaabot ka ini. Good morning kila Ingrid Manto asin sa iba pang mga nakamonitor tang mga kababayan. Sige tabi. And duman sa halat ka ha, i-review ko lang, tabadi ko akong nalingwan. Ini po minsahe duman ni
Michelle Baro o tabi Michelle, so sa imong pigahagad na tabang ipapaabuta sa tabang ora mismo. Pero as I said, pwede ka man magdirekta, ipa-follow up ko na lang. Tarabang tabang sana kita. Yes. O tanganing gabos kita gusto kitang makatabang. Maski ako pag may nag-abot sa kuyan na sweldo, ako kaya ko man magtabang mga araw kaining ko yan, mga mandit-dit na bagay na ini, kaya taman ini maski ba ko akong gobernador o mayor, ha? Sige tabi, dagos-dagos kita mga kababayan. Suro po sir sa mga programa ng ako Bicol ay yung topad, matagal na po ito. Pero sige. kaswapon habang patuloy kaming gahagay ng applicants kasi meron na ho tayong actually implementation na dapat na mangyayari. Pero yung mga barangay captain, yung mga representative from barangay, nabigay sila po ng mga applicants. Ang problema namin, incomplete yung mga details na ilagay doon sa application form ng topad. Na kung saan sila ang nakakaalam ng kanilang mga constituents, sila rin nakakaalam kung sino yung mga eligible para makapasok sa topad program na ito. Kaya gagad po kami nintabang sa mga barangay captain na ininalag kasi yung iba po na mga applicants, personally gusto namin pong tawagan sila, cannot be reached yung iba. So kaya sabi namin kung pwede lamang pakikumpleto po ang mga details. Ang isa sa mga naging problema po doon ay yung mali yung cellphone na ibinigay nila at nilagay nila doon, yung numbers. Meron siguro isang number doon na mali, kaya hindi namin matawagan. Pangalawa ho, yung mga topad programs natin po ay meron ho tayong mga beneficiaries. Importante yon. Kung magulang ho kayo, sasama kayo sa topad, kailangan po ang tamang beneficiary. Hindi nila na ilalagay. Kung kayo po ay anak, sino pang beneficiary po nindo? Kasi hindi po usad ang inyong pong application. Kung kayo po, alimbawa, galing kayo sa specific na barangay, ang papel nyo ang may problema, minsan ang hirap umusad ng isang barangay na mayroong isang problema doon sa isang papel. Kasi magagalit yun. Bakit yung iba nabigyan? Bakit kami hindi? Kaya gusto natin po na na rin maging clear ito sa mga nagsasubmit po ng topad na applicants na kung pwede po pakikumpleto ang mga details na kailangan. Ayun. Kasi dinadala pa yon sir sa sa region pagkatapos na i-submit natin dito sa provincial office ng DOLE, our partner agency, pagpatupad ng tupad. Dapat turpad-tupad sana. Importante mga kababayan, pinagtutupad ang mga kuyan. Latatabi ayos ko sa kuyan signal. Sige, sana po si Sir Bong padago sa lang mga dugong pag mga. Oo, meron ho sa atin na nag-follow up po barangay Balite. Regarding po sa water system, na kung saan po ay nasa level 2 na tayo ngayon, So, salamat po kay by barangay captain kasama po ang kanyang mga kagawad para mag-follow up kung ano na raw po ang development. Well, kasama po ang ang Tubao, nag-follow up din po sila. I think that was 2 weeks ago. Ito po masasabi po natin, ang team po ng Ako Bicol Party List pagdating sa water system, ito po ay full force po sila na naglalagay po ng water system po natin. Sa ngayon, sila po ay nasa Kamsur tsaka Albay. Nababasa po natin sa ating pong GC. In fact, meron na pong utos kagabi na lahat ng natapos na water system, pakilagyan na po ng mga murals para ma-turn over na sa mga barangay officials, mga beneficiaries ng ating pong water system. And tayo po ay nagpapasalamat dahil napakalaking tulong ito lalo na doon sa upland na nangangailangan talaga ng tubig sapagkat ang tubig ay buhay. So if I'm not mistaken, ang mayroon pong mga subject for turnover na ay halos mahigit po sa 30 sa ngayon. Bukod po ito sa mga nauna ha. Sa dito lang yan sa Catanduanes. Hindi po, sorry. Sa po sa buong Bicol region. Kasi dito sa atin, tayo na, if I'm not mistaken, tayo na po ang susunod pagkatapos po ng Kamsur. Yun po pagkakalam po natin. Pa-follow up ko po yan kasi mayroon naman kaming regular monthly meeting sa regarding po sa kung ano na po ang development ng mga programs po natin, kung ano pa ang request ng mga barangay captains, kung ano pa pwedeng may tulong ng mga kiusap din po na kung kayo po ay magdadala po ng dokumento sa amin sa opisina, lalong-lalo na yung galing sa malalayo na sometimes
when you dial a cell phone cannot Mm. be reached, kung pwede po pakikumpleto ang ang inyong mga requirements. Mhm. Dahil iyan po dinadala po natin sa headquarter. Aha. Okay. Pero po sir, beforehand bago tayo pumunta doon para dalhin na natin yung original, ang ginagawa natin, pinipicturean po natin yan para in advance makita na mayroong request na ganito. Ayun. Sige. Termino mero, uno ora mismo sagam. Sinikap ta kuta ng makunyan siguro may other program si Kuyan, si Congressman Jill Bongalon. Para makaulay ta live siguro next time na lang ta inabot oras inabot ta ni oras. Mga kababayan, because importante may mga kahaputan, pwede kitang sa usaping legal ba may mga lawyer pa kitang naka-standby. Yeah, no, andito Ah. po, andito. So mga naghapot regarding sa mga usaping legal, Nasa pag-alala. mga kababayan antabay sa naman kamo ta siguro maybe next Saturday. Ikot. I-kunyan nyo lang, isurat nyo lang, i-chat nyo lang ang sa inyong mga kahaputan regarding sa usaping legal. Ikura. May mga abogado po ang Ako Bicol Party List para tabangan, asistiran kamo kan sa inyong mga kahaputan. Ang Ako Bicol Party List dahil lang po nagtatabang sa mga inaapod na social services and basic facilities. Mga kababayan, maging sa usaping legal, nagtatabang po ang Ako Bicol. And duman po sa satuyang promisa kasubago na maaraman tayo mga inaapod na mga priority bill kang Ako Bicol Party List. Bayai ta ko yan sa next Saturday, si kapuntang makaulay ta si Congressman Jill Bongalon para siya mismo ang magsabi kana sa indang mga priority bills na nakasentro talaga sa serbisyo para sa tuya mga kababayan. Actually sir, pag ang ating mga congressman ay nagpasa po ng mga bill na yan, ang makikinabang yan hindi lang po ang Bicol Region, Oo. hindi inter-Philippines po. Mhm, Kaya mga they are kababayan. proud na mayroon tayong dalawang congressman na makatulong talaga para sa kapakanan ng buong sambayan ng Pilipino. Oh, and sabi ko nga ni Sir Bong Kasubago, di maning duda na dito sa nangani talagang kulang makatulo na kita Because mga kababayan, as I said, di maning ibang party list na talagang masabitang abot ang gabos na sa laylayan. Di ka mo makakuyan, di ka mo basang-basang makapag-dulok sa mga party list. Di indumisan mahiling yan, maski yung mga na top 1 yan, top 2, top 3. Wala man yan yung mga provincial coordinator, kundi dahil ta sikat lang sinda, kaya medyo nakakaakit ng mga supporters. Pero ang Ako Bicol Party List, mga kababayan, ang talaga, ini talagang tabang talaga. And sabi ko na nga ni sa Indo, yun lang ini ang party list na may mga provincial coordinator sa pagkaaram ko. Tama. Ah? Tama. Labi-labi na ang pagtingin. Sige tabi mga kababayan, sabi ni Philly Flores once again, Alalay ang pasasalamat. Bicol. Thank you sa gabos sa tabang sa mga tawong nangaipuhan. Mabuhay po kayo. God bless always. Ayun. Medyo nagkakaiwit ang problema sa internet mga kababayan. Kasubak ko kaginayo na kasatuyang signal. Medyo nagkaiwit ang problema sa kaya pasensya na tabi sa iba kasubak kong nag-minsay sa tuya. Di ko nabasa. Di ko manabasa. Di ko nabati. But by the way mga kababayan, ganun talaga ang buhay paminsan-minsan. May mga traffic talaga. Ang traffic bako lang sa daga, maging dyan sa Kalawakan. May mga traffic man. Sige tabi. Once again, Sir Bong, balik ko kapang dugang na announcement. Sige na, habang bago kita magpaaram. Meron pa tayong isa pong natulungan. Ang kanya pong anak ay na accidentally sir, naagi po ng tricycle dito po sa may banda pong CSU. So, madaling salita, ang damage po ay nabali po ang yung opo. So, lumapit sa atin at kailangan po ng mga kailangan talaga ng gastusan tulong. Kaya nang lumapit sa atin nung I think that was Monday. So binigyan kagad natin po ng recommendation at bago dumating ng alas 5 nakakuha na po sila ng 10,000 pesos para po sa sa CT scan pa. Sige, additional po na mga panggastupan nila. Ngunit Sir Bong, pwede ito bang maaraman kung saan niya na inipresente kung pira pa ang pondo ni Ako Bicol Party List? Actually po sir, malaki pa. Kaya lang hindi kasi natin nalalaman dahil kumbaga sa buong Bicol region, isang fund ang pinanggagalingan. So hindi katulad po ng dati nang naglagay po ng fund dito sa ABMC 650,000 during that time. Pag mayroon pong nire-recommenda ang ABMC
na lalabas na para sa hospital bill. Pag yan po i-pick forward sa atin with photocopy, so sige 7,000, sagot na natin ito. Ibabawas na po natin kagad doon sa logbook natin. Kaya monitor natin. Ayun. So 650 less 7,000, ganito. Op. Hanggang sa maubos siya. Oh, pero duman sa logbook mo dapat mahiling taman duman kung how much na yung mga kumpirang amount ang Definitely. naipaluwas. Oo. Ganun na po sir ang ginagawa natin ngayon. Kasi Ayun. pag-report natin po sa headquarter, i-consolidate po yung Ayun. mga expenses na true recommendation. Para aram talaga kung pirang supondo ning Ako Bicol na ubos ba o nagamit sa ibang kuyan. Di ba? Oh, sige mga kababayan, dahil lang kamo magduwa-duwa na magdulok ha. Kung ang paghagad tabi ning tabang, mga kababayan, igwa man kamukaan inapod na counterpart. Ano itong counterpart na ito? Sakripisyo sa pagkuan ning mga requirements. Tama. Actually, bako na sakripisyo, kundi obligasyon nindo man yan. Oo. Tadi man pwedeng kami pa ni Serbong ang kunyang kayan. Halimbawa sa Dugi, alang-alang man mapunta pa kami doon para maghagad ng mga certificate of indigency. Opo. O kaya ang sa ngaran ng pagtabang teamwork. Ang Ako Bicol gahanap ning pondo para sa Indo. Iyan ta kwarta ning gobyerno na sabi nga ning pinagasikap kan Ako Bicol na ma-download kamo man kung ano mga requirements isubmit manindo because piga-audit yan. Tama. Sir, magbigay ako ng halimbawa. Personal experience ko kasi kasi during the time ng COVID, talaga sa mga natamaan kito ay ang sakuyang pamilya, ang sakuyang aki. So kay puwan po ng MRI. Oh. So ang recommendation po ng doktor, hali po digdi sa IBMC sa BRTTH. Mhm. Okay? So ito po kasi kaso ni kami po personal mismo nagpunta duman, pero bago ho kami naghali, naghagad na kami ng tabang sa DSWD. Kung Okay. anong normal na proseso na pigagibo ni Samuya piga-rekomenda para Iyo sa man. DSWD, yung mas Samuya. Di ako nag-shortcut. Kaya naghalat ako ng almost 3 hours. Nagpila man ako. Tao. So, madaling salita, dahil mayroon kaming medical records, kaya nakakuha kami ng 10,000. So, ginamit po namin yun sa pagbiyahe sa Ayun. pagdating po doon, dahil kahit papano alam natin ang proseso, pinasok na kagad natin ang proseso doon po sa Malasakit Center. Ayun. Yun naman ang sinasabi natin eh. So, napig-process po nila, ito yung konting babayaran nyo, konti lang po yun. I think that is 400 pesos. Yun talaga galing sa bulsa namin, 400 pesos. Pero the rest ng MRI sir, gaabot yun ng 15,000 pesos. Yun po ay nalibre. Ayun. Pero marami akong documents din. Dakulang bagay. Dakulang bagay po ito. Dahil ang Ako Bicol sa indong kasurog asin katabang sa oras kan sa indong kagipitan asin pangangaipo. Yeah. So aligid po kami, day po tabi kong magduluwa na magagad ng tabang. Takong mayroon, ko talaga kayong matatabang, natatadaimik kamo tatabangan sa panahon na ini ning kasakitan sa buhay. Ayun. Maski anong klaseng problema, maliban lang sa problema sa pagkamot, adimin an kaya. Mabuto na Ah. Sige mga kababayan, once again, salamat uno na maray sa patagusong pagkantabay kang programa rin sa 88.7 Radyo Oragon News FM sa programa nga Ako Bicol sa radyo. ang pagti Sir, may announcement pa ba kita dyan? Sa ngaran, day po sir, actually po ang announcement natin is gusto natin na ipa-ready na po yung mga estudyante para sa education assistance. Kasi Ayun. mag-enrollment na baga, ano sir? Oho. Maugos na po, ano ba? Oo. So, sunod na po yan. So, kami po ay tatawag na po sa inyo para po sa educational assistance Ayun. na para sa inyo. Kaya so mga estudyante na mga beneficiaries kan educational assistance, ano? Number 1, ibugtak sa lugar na may signal kung halimbawa medyo critical ang signal sa lugar nindo. Tama. Number 2, di magparakarawat mi nga email ta minsan may mensahe na di indo nabasa dahil nakafocus kamo sa pagkawat. Tama. Jan Fermino Tandaan nindo mga kababayan na mas lalong pinakusog, Alisto pag mas lalong pinatibay, kaminaan mas lalong pinasiram nagtarabang ang signal kan Radyo Oragon News FM. And lalo na may social media kita, naka-live kita sa Skylon ngayon. Ano? gabos na Sige tabi, once again, Sir Bong, pasalamat na, pamaaram na kita. Sa ngalan po ng Ako Bicol Party List, mga congressman po natin, una po si Congressman Elizalde Esco, si Congressman Jill Bongalon, at syempre sa atin pong SM, Station Manager, walang iba kundi po si Si Siksik, Liglig, tumapaw sa kasiksihan.
Rainy Sunshine. Rainy Sunshine, thank you so much po sa inyo pong lahat at sa lahat ng nakikinig ng programang ito. Magkita-kita at magkarinigan ulit tayo sa susunod na Sabado. God bless us Ayun, all. mga kababayan, sa tayo ang technician, Jim Rafael and Bert Cabway. Ako man po ang sa indong tugang sa radyo deng iba, Skylon Suplig. Salamat uno na maray. Sa ngaraning pagtabang, ako Bicol Party List, ang number 1. Thank you so much and God bless, Katanduanes. God bless. Ako